Nagsalita na. Nagtalit. Nagsalita na si ano si uh, Sara Duterte. Oh, nagsalita na siya mga kutsero tungkol sa kanyang kaso na inihabla sa kanya ng mga mga ah, well, practically mga dilawan. <laughs> sila sila yung nagfile sa kanya ng kaso. <clears throat> tungkol dun sa 125 million na confidential funds. Tagal niya nagsalita no. Alam nito si si Sarah talaga matagal siya mag-comment. Kasi mga kojero, ngayon lang siya nagsalita. Ngayon lang siya nagsumite sa Supreme Court ng kanyang comment. Well, to be fair, to be fair din naman kay Sarah, baka, baka ngayon lang din niya nakuha yung uh, utos ng Korte Suprema. Hindi natin alam eh. Hindi natin alam. Hindi natin alam kung yun ang totoong ganap dyan. Pero, mga kojero, ngayon lang siya nag-comment. Ito yung sagot niya. No actual case or controversy. Sara Duterte asks Supreme Court to junk petition versus 125 million confidential funds. Yun. Yun. December pa ho siya unang sinabihan. Sumagot siya dun sa petition. <laughs> December 5 ho. December 5, 2023. <laughs> Imagine mag a na buwan na. Sa hala niya sumagot. November 14 pa. Dapat. Usually, uh, 10 days lang ang inaalat. Usually. Uh, hindi ko alam kung anong meron, bakit hinayaan siyang... Kasi yung kaso sa kanya is ano eh, Rule 65 eh, if I'm not mistaken. Uh, petition for certiorari. November 14 pa inilabas yung notice na mag-comment ka. Meron kang kaso sa Supreme Court. Mag-comment ka ha. Mag-comment ka. Yung sinabi sa kanya. November 14. Ayan o. Oh. Answer petition over confidential fund transfer. Kailan siya sumagot? Ah, kanina. <laughs> Ang galing-galing. Nakakatuwa. <laughs> November 14 pa pala yung utos na sumagot ka. Merong petisyon laban sa iyo dito sa Supreme Court, sumagot ka. Tagal ng loading. <laughs> Ang tagal. Ang tagal eh. Ibang level. Guys, magsa shoutout muna tayo sa mga ibigan natin sa Sendwave. Ayan. So, kung kayo po ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium, may pwede pwede na po kayo magpadala ng inyong mga remittance sa Pilipinas gamit po ang SendWave. Ang gagawin nyo lang ay i-download ng SendWave app, gawa kayo ng account, ilagay nyo yung ang account details na dyan at pwede pwede na kayo magpadala sa Gcash, CashPay, kapatiba't ibang mga pawn shop sa bansa. At kapag ginamit nyo po ang promo code, na-coach na natin mga kapayang nakalagdagan $20 free credit kaya gamitin na sa si SendWave for all of your remittance needs. Okay, here we go te dismiss si Vice President Sara Duterte sa Korte Suprema ang mga petisyon na kumukwestiyon sa legalidad ng 2022 confidential fund ng Office of the Vice President o OVP. Sa consolidated comment ng Vice Presidente, sinagot nito ang tatlong petisyon na ideklarang labag sa saligang batas ang paglipat ng pondo sa OVP at ibalik sa kaba ng bayan ng 125 million pesos na halaga. Katwiran nito, walang justifiable controversy o aktual na kaso upang mamagitan ng Korte Suprema sa issue. Binigyan diin ng kampo ni VP Sara Walang tinamong matinding pinsala ang mga petitioner dahil sa ginawa okay. na respondent o ng pangalawang pangulo pagdating sa paggamit ng pondo ng OVP. May problema siya doon, guys. Ako, mga kutsero, hindi, ay, hindi naman ako justice ng Supreme Court. Eh. Siguro someday. <laughs> Pangarap. <laughs> anyway. Siguro someday mag justice tayo ng Supreme Court. God willing. we, we, we have no right to determine kung tama yung sinabi niya o mali. Pero parang ano lang, parang... So, ang gagawin natin, mga kutsero, is i-analyze na lang natin. Tignan natin kung ano ba yung uh, pros and cons nung sinabi ni Sarah. Okay? Um, ang ibig... Ang, nagkamali lang siguro na pronunciation si, ano, si Angkor. Pero hindi po justifiable ano, controversy. <coughs> justiciable po ang ibig sabihin yun Justiciable. Hindi po justifiable. Um, mamaya pag-usapan natin yung detail ang ibig sabihin ng justiciable controversy. Ah, uh, pero mga kutsero, Ah, uh, yung sinabi niya na wala rong actual case or controversy yung kaso. Ayan o. In a 19-page comment, Duterte said there's no actual case or controversy for the Supreme Court to resolve. Oh, yan. na, usapang abogado na yan. Ito yung pagiging justiciable ng isang kaso. A uh, justiciable or justiciability of uh, the justiciable cases means na um, uh, the Supreme Court will have jurisdiction on a question of law or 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 a or a controversy that has a question of law not policy dalawa yan eh justiciable and political um, cases so kung yung ano kung yung kontrobersya eh may kinalaman sa kung ano ang sinasabi ng batas tungkol sa kontrobersya na ito yun yung sinasabi nating justiciable case. At pwedeng ang at ang pwede lamang magkomento diyan ay ang Korte Suprema. So ganoon. So dito mga kuchero, basically ang sinasabi dito ni Sarah, eh wala namang question dito sa kontrobersya na ito na na walang aktwal na kaso. At wala ring kontrobersya na dapat na dapat i-resolve walang dapat na bigyan ng solusyon. Yun yung sinasabi ni Sarah. No question how it, no matter how interesting or compelling can be answered by this court. Yun yung sinasabi niya sa Supreme Court. Oh, medyo, medyo ano ah, tigas ng feds natin. Wala man lang by this honorable court. Kahit malang lang gano'n na lang, di ba? Parang konting bola man lang ng konti. Di ba? Parang masyadong matapang tong tong statement na to. <laughs> parang, <laughs> parang, kasi baka ko, Supreme Court lang naman ang pwede magsabi kung ang isang kaso ay justiciable o hindi. <laughs> Sa statement na to, parang sinasabi ni Sarah, e, hindi, hindi. Walang, wala kayong pwedeng ano dito. Wala kayong ano, wala kayong jurisdiction dito. O, wala, wala. Oo, By this court, wala. No question, no matter how interesting or compelling, can be answered by this court if it cannot be shown that there is an actual and antagonistic assertion of rights by one party against the other in a controversy wherein judicial intervention is unavoidable. Sabihin, uh, meron ba ditong uh, pagsasawalang bahala sa karapatan ng isang individual o isang grupo ng tao. Yun yung ano, yun yung sinasabi niya. Wala namang ano eh, wala namang karapatan na nalabag. Wala namang ano, wala namang nagre-reklamo. Ito lang, eh sila lang. So walang kontrobersya. Walang pag wala tayong pag-uusapan. Kasi wala namang nasaktan, walang parang galing sinasabi ni Sarah sa usapan kalsada. Wala namang nasaktan eh. Wala namang issue, wala namang corruption, et cetera, et cetera. Wala namang nilabag na batas. So, anong pag-uusapan natin? Eh di wala. <laughs> <Tineninen>, tinen, tinen. <laughs> Ayun, yun yung ibig sabihin nun, sinasabi niya. Yun yung, ito yung bagay na sinasabi na walang actual case or controversy. Okay. Also, sinabi niya, Duterte said the petitions do not accuse her of committing grave abuse of discretion and the court should not decide on mere academic questions to satisfy scholarly interest. Uy, oh. may ganun. Ang <laughs> suplada ha. Wala naman doong nagahabla sa kanya ng korupsyon or pag-aabuso sa kanyang posisyon. So, hindi, wala walang kaso. Wala tayong pag-uusapan na violation. None of the petitions pre present an actual case or controversy and none of the petitioners alleged a legally demandable and enforceable right. Ibig sabihin, uh, sinasabi niya na walang wala doon sa mga naghabla ang may karapatan na ihabla ako. Ibig sabihin, wala kang locus standing or uh, legal standing sa English. legally demandable and enforceable right that is your uh, lo, uh, locus standing or legal standing which calls for the exercise of judicial power. The petitions are mere apprehension and speculation about contingent funds or confidential funds which does not constitute a justiciable controversy. Kasi so sinasabi niya dito? Wala na mo Wala namang ano dito eh. Wala tayong pag-uusapan na problema. 'Yun 'yung basically sinasabi niya. Wala tayong issue dito na pag-uusapan. Walang nasaktan. Walang violation ng constitution. Walang violation ng uh, karapatang pantao. Wala ring kaso laban sa akin. So ano pag-uusapan natin dito sa korte na 'to? Eh, di wala. Tenenene. Tenenene. -ten Um, again, mga kutsero, I don't want to assume. Hindi po ako mag-a-assume. Kasi Korte Suprema lang ang pwede magsabi kung yung uh, 125 million confidential funds ni Sara Duterte at yung pag-transfer nun is a justiciable controversy or not. Korte Suprema lang yan. Pero ang tingnan natin, mga kutsero, ito example. Bibigyan ko kayo ng example. Ay, hindi. Pamihan na lang. Puntahan muna natin. Arroyo versus David. Uh, David versus Arroyo pala. Randy David to ah, uh, Randy David versus GMA. <laughs> ayan yun, ayan yun. Puntahan natin to. Kasi dito, uh, dinefine o uh, binigyan ng kahulugan at pinaliwanag pa ng Korte Suprema kung ano yung mga kaso na may uh, justiciability. Ibig sabihin, pwede magkaroon ng jurisdiction ang Korte Suprema. Okay, puntahan natin dito sa na-highlight ko na. Kasi mahaba yung kwentuhan niyan eh. Uh, isa kasi sa mga issues, eh ito. Whether the Supreme Court can review the factual basis of PP 1017. Ah, by the way mga kojero. Ito palang kaso na to ay tungkol sa utos ni uh, GMA na uh, arestuhin ang ibang miyembro ng mga makakaliwang grupo at mga dilawan, dilawan pink pipi, si dahil uh, merong uh, parang threat of, uh, uh, threat of unrest, civil unrest. So, kinasuhan siya sa Supreme Court. At uh, dahil doon, unconstitutional daw yung kanyang order. You know, yung PP 1017 and GO number 5. Unconstitutional daw. Ah, uh, sumagot po kasi yung ano, yung Solicitor General. Ang sinabi ni Solgen during this time. Eh, kung ano yung sinagot ni Sarah sa Supreme Court ngayon. Walang actual case or controversy. At saka, walang legal standing yung mga naghabla. Okay. Kaya dito natin ibabase yung dito natin titingnan yung basehan kung tama ba yung sinabi ni Sarah or hindi. But again, hindi ho natin, hindi ho tayo magde-decide. I will let you decide. Kayo po ang magde-decide on your own. Kung sa palagay nyo, yung sagot ni Sarah ay tama o hindi. But at the end of the day, mga kutsero, unahin natin, intindihin mo muna natin na ang pwede lang po magsabi na kung isang kaso ay justiciable o hindi ay Korte Suprema. So, aantayin natin yung desisyon ng Korte Suprema. Uh, ano daw yung... Uh, busa natin doon sa concept of... Uh, what do you call this? Uh, justiciability and judicial review. Ito yung definition dito sa... Sa... Uh, sorry. Ito pala yung sinabi ng Solicitor General. The Solicitor General refutes the existence of such actual case or controversy that the present petitions were rendered moot and academic by President Arroyo's issuance of PP1021. Such contention lacks merit. Wala rin ba siya niyan? Bakit? A moot and academic case is one that ceases to present a justiciable controversy by virtue of supervening events so that a declaration thereon would be of no practical, val per practical use or value. Generally, the courts decline jurisdiction over such cases or dismiss it on the grounds of mootness. Ibig sabihin, uh, hindi na siya kasi applicable. So, ba't pa natin pag-uusapan? Parang ganun yung sinasabi niyan. Mutin academic. Huwag na natin pag-uusapan yan. Hindi na applicable yan. Kasi may mga iba nang naganap. May mga iba nang supervening events. May mga iba nang naganap. For example, di ba si PBBM, meron siyang, on, uh... actually, on, ongoing pa rin yung kanyang motion for reconsideration sa Presidential Electoral Tribunal nung natalo siya sa pagka-VP. But, itong ako, it can be declared, yung kaso na yon can be declared moot and academic. Bakit? Because of the supervening event of his win in the 2022 national election. So, hindi, wag na natin pag-usapan yun, yung nakaraan na yun. Kasi, may bago na nangyari eh. Presidente na siya ngayon eh. So, yun yung ibig sabihin ng moot and academic case. Pero, ang sabi ng Supreme Court, dito sa kaso na to, hindi, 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 hindi mo academic. O, oh, sabi niya. Okay. Pag-usapan muna natin yung sinabi ng Supreme Court. At tingnan natin kung may a-apply natin sa kaso ni Bibi Sara. The moot and Academic Principle is not a magical formula that can automatically dissuade the courts in resolving a case. Courts will decide cases, otherwise moot and academic, o, ang korte lang daw ang magdidesisyon, kasi hodang ito ay moot or academic kung may grave violation of the constitution, number one. Ito yung requirements, ha? May violation ng constitution, the exceptional character of the situation and the paramount public interest involved, o public interest, number, number two. Number three, when constitutional issue raised requires formulation of controlling principles to guide the bench, the bar, and the public. Ibig sabihin, kailangan ito para for future use. For future use. Na kung merong kahalintulad na kaso, ay ito rin yung pagbabasihan nilang decision. In other words, jurisprudence. Okay. And fourth, the case is capable of repetition yet evading review. Ibig sabihin, pwedeng maulit yung ginawa ni Sarah. Pero hindi na, hindi nare-review. Bakit? Eh ilang tao na ba ang nag-ano? Ilang tao na ba ang tumanggap ng pera galing sa presidente using the ano, contingent funds? Pero malabo pa rin yung rules. Okay. So tingnan ngayon natin kung mag a ito sa kaso ni Sarah. Una, Is there a grave violation of the constitution? Possible. Puede. It can be argued it can be argued that there is a grave violation of the constitution. Bakit? Because of dahil dito sa portion na to ng Bill of Rights. Diyan, Section 7 of the Bill of Rights which is part of our constitution. Access to official records and to documents and papers pertaining to official acts and transactions or decisions as well as To as well as to government research data used as basis for policy development shall be afforded the citizen subject to such limitations as may be provided by law. Ano yung na-violate dito? Yung the right of the people to information on matters of public concern shall be recognized. Ang confidential funds kasi, mga kutsero, hindi natin alam kung ano nangyayari dyan. By virtue of that, e, eh, nanimitahan na to yung Section 7. Isa pang problema po ng confidential funds eh wala po tayong batas tungkol sa confidential funds. Eh may nakasulat naman dito subject to such limitations as may be provided by law. Ano lang po yung limitations natin dyan? Si GAA, General Appropriations Act. And si uh, Memorandum Circular, Joint Memorandum Circular number no. 5 ba 'yon? Number no. 5 or number no. 1? Ng, uh, ng COA, DBM, DND, DILG, P, DND and DILG tungkol sa confidential funds. Wala tayong batas. Eh yun nga ang problema eh. Diba? Hanggang ngayon di pa rin sila sumusulat ng batas. Tungkol dyan. So, may potential for a violation of the Constitution. Ang problema, mga kutsero, yung memorandum circular na yan, yung joint memorandum circular, isinulat pa yon nung panahon ni Panot. At sinagad-sagad nung panahon ni Digong. Tapos ngayon, tinray ni Sara, sagad sagarin din, eh, sinita siya. Sorry, siya yung inabot. <laughs> ba? Diba? Sorry, siya yung inabot. Pero, yun yung ano yan, yun yung rationale yan. So first, there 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 could it could be argued. Eh, hindi ko sasabihin na meron. Hindi ko sasabihin na meron. Pero bilang abogado at kung ikaw yung kabla dito, eh, yun ang i-argue ia mo na may violation ng constitution. At siyempre, bilang ano, respondent, ang i-argue ia mo naman eh walang violation ng constitution. Pero it can be argued na meron by virtue of section 3 uh, article 3 section 7 ng ating So, pwede. The exceptional character of the situation and the paramount public interest involved. Ibig sabihin, ito ba ay may interest ang taong bayan? Yan. Meron pang ibang tawag dyan. Tawag dyan transcendental importance. Yan. Mamaya, pag-usapan na transcendental importance. Pero, yun yun. pag natin sa public interest. Ibig sabihin, inuuna ba dito ang interest ng taong bayan? Sa usapin, mga kutsero, ng confidential funds, at kung titignan mo siya sa pananaw ng transparency, accountability, at uh, uh, use ng ating uh, paggamit ng kaban ng bayan, eh parang para mount public interest involved. Parang meron. Public interest. Siyempre, dapat tayo alam natin kung paano ginagasos yung kaban ng bayan, di ba? <laughs> so, pwede mong inuso to. Third, When constitutional issue raised requires formulation of controlling principles to guide the bench, the bar, and the public. Oh, since wala pang batas tungkol sa confidential funds, yung magiging decision dito ng Supreme Court will be the basis. Ito na yung magiging basehan. Of course, hindi naman batas yun. Jurisprudence yun. Interpretasyon yun ng batas. Pero, it also has the force of law. Uh, ito na 'yung magiging pasihan ng future na kaso ng mga sitwasyon kung saan may transfer ng kont ng uh, ng pera galing sa Contingent Fund ng Presidente papunta sa Confidential Funds ng uh, civilian agencies. Mm. In the future, magkakaroon ng 'yung decision ng Supreme Court dito sa kaso ni Sarah will be the basis of the bench, the bar, and the public pagdating sa in the future kapag may kaparehong kaso na katulad ng kay Sarah. And maganda na rin na mayroong desisyon ang Supreme Court dito kasi nga wala pang batas. In absence of the written law, at the very least, meron tayong uh, jurisprudence. Mm, -mm. Dapat ganon. Dapat ganon. Last but not the least, The case is capable of repetition yet evading review. Eh alam sinabi na natin kanina. Matagal na to, 2013 pa tong batas, itong ano na to, joint memorandum circular. The constitutionality of it has never been questioned. Hindi hindi umabot sa Korte Suprema ang constitutionality ng joint memorandum circular na yan. Mauulit? Posible. Marireview? Hindi pa. So dito sa issue or sa question ng whether the tao dito whether the issue or the question is moot and academic hindi siya moot and academic kasi ongoing pa siya at wala pa siyang supervening um, event wala pa naman susulat na batas wala pang ano so so mo ang matutuloy so mo papalya si ano doon si si Sarah Next. Ito, legal standing. Ito yung sinasabi ni Sarah kanina na wala namang tao na merong legally demandable and enforceable right. And, yun, ito yung pangalawa. And I, I think, mga Kuchero, dito medyo tatamaan talaga si Sarah. Kasi, pag-usapin ng legal standing or locus standing, medyo ano yan eh, medyo walang walang hard and fast rule diyan. Pero this is open to the interpretation of the Supreme Court. Walang ano yan. Depende sa argumento mo yan. Kung makukumbinsin mo ang Supreme Court na, ay oo, oo may legal standing. Oh, tapos ka. O kung makukumbinsin mo ang Supreme Court na, hindi, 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 walang legal standing. Okay, good for you. Eh, eh paano kung hindi? Diba? Bakit 'to kailangan malaman 'tong uh, loco standing? Kasi pri, primarily because if your right is violated, then you have the kapag ang karapatan mo eh na, na naapakan o na na-violate ang karapatan mo, hindi eh, ikaw lang ang pwedeng maghabla. Hindi pwedeng iba. Halimbawa, karapatan ko. Let's say God forbid sa akin nangyari yung pagsisikil ng ano ng karapatang mamahayag. Oh. Let's say pinakulong ako ng Marcos administration. At uh, sabi ng Marcos administration, hindi ka na pwedeng mag-vlog. Hindi ka pwedeng nang mag-vlog, hindi ka pwedeng magsalita sa YouTube kahit saan. Diyan ka lang sa loob ng kulungan. Violation na 'yon ng aking ano, ng aking uh, constitutional right for freedom of expression. So ako yung merong legally demandable right. Ako yung ako yung ano eh, ako yung nabiktima eh. Hindi pwede maghabla yung nanay ko, anak ko, asawa ko. Hindi sila pwede maghabla on my behalf. Bakit? Kasi hindi sila yung biktima. Ako yung biktima. Ako yung may legally demandable and enforceable right. Yun yung locus standi. Yun. The right of appearance in a court of justice on a given question. Yun. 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 So, kailangan talaga yan sa lahat ng kaso. <laughs> Kahit saan. <laughs> lahat ng kaso yan, guys. Anyway, for public suits, tulad nitong kay VP Sara, public suit to eh. Sa private suit, madali. Kasi kung sino yung naging, kung sino yung naargabyado, siya yung may loko standi, di ba? Siya yung merong legal right. kasi pero sa public suits, na hindi mo malaman kung sino yung mga ano, tatamaan, medyo mas maluwag ang interpretasyon dyan ng Supreme Court. Sabi niyang Supreme Court, uh -huh, the plaintiff who asserts a public right in assailing an alleged illegal official action does so as a representative of the general public. So yung mga naghabla ngayon kay VP Sara, ang claim nila ay kami ay taxpayers. Kung nabasa niyo yung ano, kung nabasa niyo yung decision. Hindi pa ako tapos eh. Binabasa ko kanina. Kami ay taxpayer at may karapatan kaming questionin kung saan napupunta ang aming taxes. Yun, yun yung nakasulat dun sa petition. Yun na ngayon ang gagamiting basis ng Supreme Court. <laughs> eh ano ba ang qualification na sinasabi ng Supreme Court? Ano yun? May test sila dyan eh. The following rules may be called from the cases decided by the court. Sino lang daw, sino ang pwede maghabla kapag public case? Taxpayers, voters, concerned citizens, and legislators may be accorded standing to sue Provided that the following requirements are met. Number one, the case involve constitutional issues. May constitutional issue ba? Meron. Una, yung sa Human, sa Bill of Rights. Una. Pangalawa, meron ka rin question on uh, the legislative power or uh, the, the power of the purse ng ating kongreso. Sino ba dapat ang nagbibigay ng budget? Yung presidente ba? O yung kongreso? Ayan. So may constitutional issue ka. Dalawa actually, pututuusin. So, meron, number one. Pangalawa, sino yung nagre-reklamo? According to the petition na dinownload ko kanina, pero hindi, hindi ko pa tapos basahin. Pasensya na po. Taxpayers. So, taxpayers daw sila. So may karapatan daw silang malaman. For taxpayers, there must be a claim of illegal disbursement of public funds or that the tax measure is unconstitutional. Ah, medyo mahihirapan sila taxpayers. <laughs> Bakit? Kasi kailangan nilang patunayan na may illegal disbursement of public funds. Ayun. May patunayan yan. Paano mo sasabihin illegal? Paano mo sasabihin legal? On. Para mo sasabihin illegal, eh, sinabi ng dating Chief Justice na ngayon, at na ngayon ay Executive Secretary. <laughs> na, that is in compliance with the General Appropriations Act. Special Provision Number no. 1 under 2022 Con Contingent Fund of the Office of the President. So, yon. So, kailang, kailang, medyo may mga ganitong angulo na isasagot yung kampo ni Sarah. <laughs> eh, mga ganitong angulo. Voters. pwede rin daw tayong mag, ano, pwede rin daw tayong mag-file ng petition. Pero, kailangan sa validity of the election law in question. Yeah. Concerned citizens, there must be a showing that the issues raised are of transcendental importance and must be settled early. May isa pa example nito, mga kutsero kung kung buhay na kayo doon sa hearing ng ano uh, RH bill. Ano yun eh public case din yun eh. ah uh, tungkol yun sa mga ano yung mga religious people na nag sila ng kaso sa Supreme Court para pigilan ang pagpasa ng RH bill. Naalala niyo ba yun? Yung RH bill. Kung ano, kung buhay na kayo noon, eto yung nangyari doon concerned citizens. Kasi most of them mga pare, mga religious uh, groups religious organizations ang sinasabi nila uh, may transcendental importance itong kaso namin kasi baka mamaya nililegalize na natin ang abortion through different ano uh, contraceptives yun ang sinasabi nila Tsaka it's anti-poor ang dami nilang sinabi doon it's anti-poor it is anti ano anti uh, tao dito labor code. May gano'n pa silang ang gulo doon. Labor code. May gano'n. It violates the rights of our doctors. Ganyan. May ang daming, ang daming nilang ano doon issue. Pero talo sila. <laughs> Natalo sila sa kaso. <laughs> so, so ganun. So, yun yung ano nila dyan, ang nila, trans transcendental importance. Kailangan masolusyonan na natin to kasi maraming buhay ang tatamaan. Baka mag-legalize tayo ng, abor uh, ng abortion um, at baka maging kasama yan sa ano sa reproductive health yung abortion. So, sinagot naman ng Supreme Court yan at maayos naman ang sagot ng Supreme Court. Ma malinaw, malinaw. Pero napakahaba nung kaso na <laughs> ko, binasa namin yun sa gender. My goodness. But anyway, if I'm not mistaken, ang uh, isinulat ng mga petitioners sa kanilang kaso laban kay Sarah ay ito, number two. And number four, yung dalawang yan, if I'm not mistaken. So, again, hindi ko pa kasi siya natatapos, binabasa ko pa lang siya kanina. But, based on this, based on this, these two pa lang ha, based on these two, mali yung sinabi ni Bibi Sara. Na walang uh, loco standi at walang legally demandable and enforceable right. <laughs> Ngayon, mga kutsero, hindi ako Supreme Court <laughs> para sabihin yan. Aabangan natin ang sasabihin ng Korte Suprema. Kasi mas alam nila yan eh. Nabasa nila yung petition eh, yung petition ng dalawa. So aabangan natin yun. Pero mga kutsero, ako mas worried ako sa pwedeng maging implikasyon nito. Bakit? Kasi nung nabasa ko kanina yung petition, uh, at least the significant parts of it, no nabasa ko yung petition, hindi lang ito nakatutok sa pagtatransfer ng confidential ng pera from the contingent fund to the confidential funds. Ang tutok din nito ay yung illegality, yung pagiging illegal ng pagtatransfer ni PBBM ng pera papunta kay Sara Duterte. So mga kutsero, dito po sa petition na to, yung mga yung mga dilawan is hitting two birds with one stone. Tinitira nila si Sarah primarily because of the confidential funds. And by extension, so si Sarah, and then by extension, si BBM. Ngayon, what are the implications? Ganito. Kung mag-decide ang Korte Suprema na it is unconstitutional. The whole thing, from the transfer ni PBBM hanggang kay VP Sara, at yung gamit ni VP Sara, it is unconstitutional. Ano ang pwedeng consequence? Mag declare na illegal yung kanilang transaction, ibabalik ni Sara yung pera, pero on top of that, pwedeng magkaroon ng risk sa side ni BBM at ni Sara. Pwede silang maging subject for impeachment ng mga dilawang pink CPP. <laughs> Ngayon, pwede rin kasi na the Supreme Court will dismiss the case altogether. Pwede rin sabihin ni Supreme Court na hindi, hindi, walang illegal na nangyari. Ang definition ng, ng uh, confidential funds ay legal. Ang pag-transfer ng uh, pera from the dito? from the contingent fund papuntang confidential fund ni Sarah ay legal. Therefore, walang illegal na ganap, walang violation ng constitution, etc. etc. In that case, uh, yung pagkakaabsuelto kay Sarah is a happy consequence. Bakit? Eh si Sarah yung punot dulo ng ano, problema na to eh. <laughs> si Sarah yung punot dulo ng problema na to mga kotsero. Siya kasi yung humingi ng pera. <laughs> Siya kasi humingi ng pera. So, kung ganun na mangyari, moving forward, PBBM should start reconsidering his relationship or working relationship with Sara Duterte. Dapat i-reconsider na niyan. Kasi palya to ni Sara eh. Nadadamay lang siya ang gusto lang naman, ang gustong tirahin dito ng lower house, si Sarah. Eh kay BBM galing yung pera. O di tatamaan siya. So si sa kung kung by by any circumstance na ma, ma ano tong mangyaring to. Uh, dapat si BBM should reconsider the alliances that he has. I doubt I doubt na si Jato ni Sarah. I don't think Sarah is smart enough to mastermind all of this. At saka syempre, 'di ba? Ano ano mo na klaseng katangahan yun na magsa magsasabotahe ka ng presidente, dadamay mo yung sarili mo, 'di diba? <laughs> Ang stupid no. So, malabo na si Jato ni Sarah. 'Yun yung positive. Yung negative is Sabing illegal at yung decision na to will be escalated or elevated or will be brought up sa Committee on Justice ng uh, Lower House at doon mag magi-impeachment mag na 'yung tuloy-tuloy. Pwede rin naman mga kutsero, partial. Pwedeng partial. Nangyayari yan sa Supreme Court. May mga partial decisions. Partially granted, partially dismissed. Ano yung partial? Ibig sabihin, some parts, yung ibang parte ng mga argumento ay sasabihin niyang tama. So, alimbawa, pwede siya mag-decide na yung transfer ng, confi ng uh, contingency fund to confidential fund is legal. Bakit? Eh kasi may provision sa ano eh. May provision sa GAA eh na pwedeng gawin yun. Pwede yun. Pwede din mag-decide na yung uh, budget allocation kung saan nilaglag o kung saan nilagay ni Sara Duterte yung pera na ibinigay sa kanya ng Office of the President ay unconstitutional kasi it is not part of the memorandum circular number 5 yata o number 1 yun. I doubt. I, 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 forget. So yun. So pwedeng iba-iba yung decision sa bawat issue. Excited lang ako marinig ang decision dito. <laughs> ang end, basa, basang ending dito, mga kutsero. The worst that can happen is PBBM and Sarah will get an unfavorable decision from the Supreme Court at yung de decision na yun will be used against them. Yun yung ano dyan. Yun yung uh, pinakamasamang pwede mangyari dyan. <laughs> So mga Good, channel uh, once again, good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating Coach Jared YouTube channel. by tayo sa ating Facebook page para lagi updated sa mga ganap sa ating channel. And I'll see all of you in our next Coach Jared Live. God bless. See you next time guys. Bye! ganun. Hindi natin gawing tanga mga Pilipino. Mas maganda kasi nasa lugar ka ng tama kaysa yung pinipilit mo yung pagkakamali. Are they willing to go that far? Hindi makakalimutan ng Pilipino yan hanggat di nasasagot niya. Sino ngayon ang sasabi ng totoo?